sa ating lahat. Simulan na natin ang third actual ko for SL Group number 3474. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Number 7 is our first winning number. Babalik po natin ang unang numero para mapasama sa pagpili ng ikalawang numero. Timer ready. Pangasinan, ang official winning combination for our 8:45 p.m. today are number 7 and 17. Number 7 and 17 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Dito na po nagtatapos ang ating group para sa araw na ito. Ako po muli si Robert M. Sarmiento. Lagi po natin tatandaan. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for 8:45 p.m. draw today. Number 7 and 17 in exact order. Number 7 and 17 in exact order. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglasan ng tinabutis, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang